So ayun mga kabutsher for today's video, pag-uusapan po natin about sa trabaho as a butcher dito sa UK. So masi may nagtanong sa atin na si at user pc 8 p 5 ef yan po yung tanong niya, hindi ko mabasa eh. Ano ba ang mas magaan na trabaho, slaughtering ba o meat cutting? At mas malaki ba ang sahod ng meat cutting kaysa sa slaughtering? Bago natin simulan, panoorin nyo muna to. So ayun na nga ano, mga kabutsher, yung topic natin ngayon is about sa trabaho dito sa UK as a butcher. So, yung sa nagtanong sa atin na si at user PC8. Yan po yung tanong niya. Kasi sabi niya, ano nga, ano ba ang mas magaan na trabaho, slaughtering ba o meat cutting? At mas malaki ba ang sahod ng meat cutter kaysa slaughtering? So, yun na nga ano mga kabutsher, ito po yung topic natin ngayon. So, base po sa aking experience ngayon dito, kasi ako mga kabutser, ay dito, nasign po ako sa boning hall. Tapos, yung ibang Pinoy doon sa slaughtering. Pag-usapan po natin yung yung sa trabaho. Sa slaughter, mga kabutcher, ang trabaho doon, depende po yon kung saan ka ma-assign. Mayroon din magaan, mayroon ding may bigat. Pero, ang, ang ano lang sa slaughter ay talagang madugo doon, tapos, ang ang ano nila doon, ang klima ay mainit talaga. Kaya pag ikaw ay ka sa slaughter, mga kabutcher, talagang i-prepare mo na 'yung sarili mo. Yung sa pawis tapos yung sa trabaho. Talagang expect mo na yung magiging yung magiging ano mo, magiging trabaho ay mahirap. Pero hindi po 'yun lahat nasa nasa visor po yun kung saan ka magiging com compatible at kung kung saan ay available na pwede ka ilagay kasi alam ko base sa aking experience kasi na-assign din ako sa slaughtering dito sa company namin sa Dumbia minsan pag walang tao ang slouter, na nakuha sila ng tao as ma ano dun sa sa ano maasayin sa slaughtering na kuha sila ng tao sa boning hole. Tapos, base sa aking experience, ang kalaban mo lang naman doon, pag madami kasi talaga, kahit magaan ang trabaho mo, ang magiging kalaban mo doon, ngalay, yon Kaya, hindi mo masasabi na ma madali lang. Talagang, mahirap din kasi, sa, sa dami na sunod-sunod, kasi, sa linya yon mga kabutcher eh. Sa sunod-sunod yun na linya eh. Halimbawa, kasi ako minsan na-assign ako doon magsasabit ng mga opal, yung mga liver, mga ganun, nagsasabit ako. Minsan nagbabak yung na-assign ko. Tapos minsan, ang tawag nila dito sa ano, yung nag-QQC, yung tinatanggal yung mga laman, ay yung mga dumi, halimbawa, may dumi yung yung lamb. Lamb kasi, kasi minsan, yung katay kasi dito sa slaughter, lamb at saka baka. Minsan naasay na kami doon, lamb. Yung tatanggalin yung may mga dumi, halimbawa, yung may mga dilaw-dilaw, tapos yung may tae na natatalsikan, pag ina yun, tatanggalin mo, ikaw na rin mag-check. Parang QC na rin. Yun, tapos, pero may mga iba may mga Pinoy din, may nag-evisceration, nagtataybang depende guys kung saan ka ma-assign mga kabutcher at saka yung sa trabaho namin dito swerte kami dito kasi minsan nakakauwi kami ng maaga yun ang kinaganda dito sa company namin kahit makauwi kami ng maaga ay bayad pa rin minsan yung islauter pag, pag katay lang nila baka wala ng lamp yun sila nauuwi ng maaga Minsan alas 10, alas 11. Salitan lang, pag kami naman, alimbawa, ang, ang islauter, walang katay ang biyernes ng lab, ang boning hall naman, wala silang ididibon sa lunes. Kaya minsan sa lunes may na-assign. Pag na-assign ka sa slaughter, swerte ka, uuwi ka ng huli. Pag hindi, yun, uwi ka na maaga, minsan alas 10, alas 11. Nung nakaraan nga, Nakauwi kami ng alas 8, mga butcher Yun. Swertihan lang, guys, kung saan ka ma-assign sa company. Kasi yung, yung ibang butcher din sa, sa Crown's talagang gera talaga sa kanila don Talagang bakbakan talaga. Ang pinakamababa sa kanila ata ay 3,000. Yung 3,000 na yan dito sa amin, pag piksison lang yan, pang mga ber months lang po yun. Kaya yun, Kayang-kaya -kaya ang trabaho, lalong-lalo na sa sa slaughtering. Paggalimbawa, sanay ka rin naman sa trabaho sa Pilipinas. Kayang-kaya -kaya naman, guys. Ang ang kalaban mo lang doon kasi kaya nasasabi na mahirap yung sunod-sunod sa dami na yung tinat sa dami ng kinakatay, talagang doon ka mga doon mo mararamdaman yung pagod. Pero kung i-enjoy mo lang, hindi mo naman mararamdaman yung pagod. Kasi kaya nga nila eh. Tayo pa kaya, hindi na kaya. Tapos, pag-uusapan naman natin sa boning hole, mga kabutcher Yung sa boning hole naman, minsan eh, assign ka sa trim, sa boning, maglidibon ng shoulder, tapos sa sa loin. Minsan mag-ano ka, ma-assign ka ng leg. Depende po yun, mga kabutcher kung saan ka ma -assign. Tapos, Halimbawa, ma-assign ka sa sa minsan ma-assign ma sa pagtatanggal ng mga pot doon lang. Tapos halimbawa, mag-aano, mag mag -re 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 stream, mag tatanggalin mo lang yung sa yung laman sa rib sa doon sa bowling hole. Depende po guys kung saan ka ma-assign. Kayang-kaya ang trabaho. Yun nga yung sinasabi ko. Pag madami, talagang sunod-sunod sunod-sunod kaya yun yun ang kalaban mo kaya minsan bumibigay yung kamay mo sa dami na sunod-sunod pero kung alimbawa kung galaw pinas lang kayang-kaya hindi mo gaano mararamdaman yung kamay mo at syempre kasi yung kalaban mo kung beyo kaya doon mo mararamdaman yung kamay mo mananakit lalong lalo na kung unang pasok ka pa lang pag Alimbawa, ba dating ka tapos unang pasok mo. Katulad ako, unang pasok ko sa boning hole noong, una, noong first, first week ko. Talaga yung kamay ko parang gusto ko nang umuwi mga kabutser. <laughs> Kasi sabak kami agad sa shoulder noon. Ay hindi, pag noong in introduction namin, unang orient muna kami tapos tenor, packing. Packing muna kami, tuwan-tuwa kami sa, sa bayang ko tapos nung kinabukasan yun pinahawak na kami ng kutsilyo tinuruan kami ng pagdidibon ng shoulder lamb nga lang yung sa amin kasi dito mga chair lamb lang yung dinidibon namin yung yung baka naman na kinakatay sa slaughter sa ibang branch ng dumbya nila pinapalibon kaya dito sa karnabi, mga butcher yung yung dinidibon lamb lang so ayun na nga ano yung unang pa pasok ko talagang gusto ko nang umuwi yung kamay ko nung umaga talagang namamanhid ang hirap maganyan ang sobrang sakit tapos yung sigur nung maano ko na makarecover na ako yung nakuha ko na ng parang wala na rin sa awa ng Panginoon yun na nga ano yung tungkol sa trabaho kung magaan o hindi kayang kaya naman yung trabaho yun nga lang yung magiging kalaban nga yung sa yung sa sunod-sunod sa dami yun lang magiging kalaban mo kasi mahirap naman kung hindi mo gagawin yan ng ano mabilisan pag mabilisan yung kumbiyo kasi dito sa amin yung kinaganda sa dito sa company namin minsan ini-stop change ng order na pagpahinga kaya yon sortihan lang talaga mga kabutcher kung saan ka ma-assign na company. So, pag-usapan naman natin yung sa ano, sa sahod mga kabutcher Kung tong, yung, to, yung sa slaughter at sa meat cutter o kaya sa boning hole ay ano, mas lamang ang, ang slaughtering kasi kadalasan sila may OT. Yung sa amin, madalang lang minsan ayaw pa nga magpa OT pero yung sa yung sa pinirma ng kontrata halos parehas lang naman mga kabutcher yung dito sa amin ha yung sa company lang kasi sa ibang site may mga grade grade sila grade 1 grade 2 nataas yung sahod pero yung dito sa amin kung ano lang na kontra na, na perma mong kontrata yun lang ang sahod namin depende na lang kung may OT ka yun lang mataas ng sahod mo So, ayun na ano mga kabutser. Yun lang, yung lang yung may share ko sa inyo ngayon, yung tinanong ng ano natin na subscriber na si at user. Yun lang, regarding sa trabaho, kayang-kaya naman. Yung magiging kalaban lang dahil sa sunod-sunod, doon ka mga ngalay. Insan, doon mo mararamdaman yung pagod. <laughs> yun lang. Pero kung sa trabaho, kaya. Kayang-kaya, lalong-lalo na kung yung sanay ka sa sa Pinas na trabaho. So ayun na nga ano guys, hanggang dito na lang tayo. Sana nakatulong yung, yung topic natin ngayon at syempre kung bago ka sa channel ko, wag mong kakalimutan i-subscribe and click the bell icon na rin para update kayo sa mga video na aking i-upload. So bye-bye.